What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Panibagong araw na naman para sa ating lahat. Panibagong memories na naman ang gagawin natin for today. So for today's video is sasama ko kayo dito sa Andy's Bike Shop. Meron tayong customer na nagpa-schedule sa araw na to. Dinala niya yung kahapon yung bike niya. Ang service is bike overall. Kung gusto niyo makita at kung gusto niyo akong samahan, tara, let's go! Yan guys, pakita ko muna sa inyo yung bike na i-overall natin. Check muna natin yung mga components na nakakabit sa kanya. Yung frame niya, tapos yung wheelset. Ito guys, yung frame niya is tweeter na aluminum. Tapos ang pyesa na nakakabit is Retrospex. Yan. RD, yung FD. Tapos yung wheelset niya, ganun din. Retrospec. Ayan, siguro build bike to. Kalimitan naman sa mga gantong bike is build bike. Kayo na lang yung mag-upgrade. May mga nagagawa na rin akong bike dito sa Andy's Bike Shop na tweeter, pero puro carbon. Ito, aluminum naman. Maganda rin yung tigtig niya. Ayan, nabubulol-bulol pa. Okay guys, ang gagawin natin dito sa bike na to is overall nga, gaya ng sabi ko sa inyo kanina, babaklasin natin lahat ng components niya from headset, bottom bracket, yung mga calipers, tapos itong wheelset, yan, lahat ng bearings, baklas, tapos pag nalinis na natin siya, lalagyan natin siya ng panibagong grasa, tapos doon natin malalaman kung merong dapat paltan. Kung bearing kailangan paltan, papaltan na natin. Tapos yung mga shifter cable, yung mga brake cables, doon pa lang natin malalaman kapag kailangan ng paltan. Tapos, i-advise natin si customer na may mga pinaltan tayo. Kasi, ang price ng overall sa amin is 700. Kasama na syempre dun yung bike wash. Lahat na yon. Magdadagdag lang kayo guys kapag may mga papaltan na pyesa. Okay, baklasin na muna natin tong bike na to. Let's go! Yan guys, nabaklas na natin lahat ng pyesa nung tweeter na bike. Ayan, from headset, tapos yan yung bottom bracket, tanggal na natin, calipers, RD, eto na siya ngayon. So far, wala pa naman akong nakikita na papaltan sa kanya kasi yung mga bearing niya naman is hindi kinalawang, maganda pa yung ikot niya. Ang mangyayari dyan, lilinisin natin, nag-focus ba? Hindi po focus yeah, lilinisin lang natin yan, tapos palta ng grasa. Ito yung prehab niya, wala namang kalawang, talagang syempre kailangan lang talaga natin i-maintenance. Yan yung FD, okay naman. Tapos itong bottom bracket, di pa lang natin nabubuksan, pero yung ikot niya ay maayos pa rin naman. Yung crank, ayan, tapos wheelset, nabaklas na rin natin. Okay naman, hindi naman kinalawang, maagap si sir na ipa-maintenance yung bike niya. Okay guys, gaya sabi ko sa inyo, ang pinalilinis ko is kerosene, pero pwede din naman na degreaser yung gamitin nyo, depende naman sa mga mekaniko yan. Kaya ayun, after kong ilinisin to ng mga kerosene, matanggal yung mga excess na oil niya, excess na grasa niya, is ibabike wash na natin siya. So on and so forth. Mamaya pakita ko sa inyo yung pagbabike wash ko dito. Okay guys, mamaya na lang ulit. Yan guys, tapos ko nang ilinisin yung mga bike na in-overall natin.
i-bypass na natin siya doon kay Lola. Shoutout nga pala kay Lola na pinapayagan ako doon maglinis kasi wala pang poses dito sa labas ng Andy's Bike Shop. In the future siguro baka palagyan natin. Ito yung mga pyesa ng bike. Ayan. Kita ba? Ayan. Paklas na lahat. Nalinis na natin siya ng kerosene. Natanggal na natin lahat ng excess na mga dumi. Ngayon, i-bike wash naman natin siya. Let's go! Yan guys, tapos na nating ilinisin lahat ng pyesa niya. I-assemble naman natin yung bike. Tapos ready to go na. Okay, pakita ko lang sa inyo ng close up yung mga nangyari dun sa pyesa. Ayan. Okay na ulit siya, parang bago na ulit. Tapos ito, pakita ko sa inyo yung RD. Yung RD niya, oh, naka-ceramic pulley pa, oh. Ganda, oh. Ayan, oh. Oil slick. Pero yung tatak niya is retrospect. Yun nga. 11 speed to guys. Nice na rin. Pang simula lang. Yan. Sa market, mga naka, ano na to, siguro naka-post na, binibenta na sa market yan. Tapos yung chain niya, YBN. Tapos yung mga bearing ngayon, no? Maayos naman yung mga bearing. Wala namang kalawang, kaya matining pa. Yan. Sa headset, sa hubs, kompleto na. Tapos ito yung wheel set. Ngayon, nalinis na natin. Walang kalawang. Okay guys, mamaya na lang ulit. Ipakita ko sa inyo kapag nabuo na natin yung bike. Pasadahan ulit natin mamaya. Ayun guys. Sa mga nagtatanong, mga customer natin dyan, advisable ba na binabasa yung bike? Para sa akin, opo, kasi nililinis yan. Tapos, wag nyo lang pong kakalimutan na tuyuin yung bike nyo para hindi siya kalawangin. Yun lang naman ang pinagmumulan nun. Tapos, ang mahalaga dyan, yung chain, kapag ka nabasa, kailangan lagyan nyo po siya ng chain oil. Okay guys, syempre, sa mga bago lang na nanonood dito sa YouTube channel ko, huwag nyo pong kalimutang i-subscribe yung channel ko. Pa-like, comment, share na rin po para mas marami pa po ang makapanood. Dito lang yan sa Andy's Bike Shop. Okay guys, buuin ko na muna, tapos pakita ko sa inyo ulit mamaya yung kinalabasan niya. Yan guys, let's go!
So ayun na nga guys, natapos na natin yung bike overall natin for today. Maraming salamat po sa lahat ng sumama sa video na to at sa lahat ng sumusuporta sa Andy's Bike Shop. Shoutout sa inyo lahat, sa lahat ng bagong subscriber, shoutout sa inyo lahat, sa lahat ng nagpapa-shoutout. Iba, nakakalimutan ko na. Suportahan nyo lahat ng siklistang vlogger. Siyempre, yung YouTube channel ko, isama nyo na rin sa pagsuporta nyo. Okay guys, lastly, na nilalagay ko dyan, siyempre, hindi dapat natin kalimutan yung chain oil, tapos yung cable end. Ang nilagay ko is orange din kasi orange din naman yung bike, kaya orange din yung nilagay natin. And then, tune up na rin natin siya, na lagyan na rin natin siya ng wax. Ganun siyempre pagka overall, parang bikes pa na rin. Halos lahat ginagawa na rin natin. Hindi natin siya pinaltan ng shifter cable, ng shifter housing, lahat ng mga cables, brake cables, hindi natin siya pinaltan. Bakit? Kasi hindi pa siya kalawang, pwede pang gamitin. Nilagyan lang natin siya ng oil para maging smooth. Okay? Sana may nakuha kayong tips dun sa pagbabike overall natin. At kung gusto nyong ipaservice yung mga bike nyo, hanggat kaya kong gawin, gagawin natin yan. Tapos, itong nakikita nyo dito sa likod ko, ipasisilip ko sa inyo kung ano yung service na ginawa namin dyan. Okay guys, eto, pakita ko sa inyo. Guys, eto na, ready for pickup na tong bike na to. Tapos, etong frame na nakikita nyo, balot na balot, di ba? Hindi natin i-bike assemble yan. Ang service na ginawa natin dyan is yung drop out. O, di ba? Parang ano din parang yung original na drop out. Etong frame na to is galing pa ng Santa Cruz. Boss, manager, okay na po yung frame nyo, ready to pick up na po. Ayan, eto na yung drop out. Sa mga nagtatanong sa akin, sa mga nakakilala sa akin, nagawa po kami ng drop out. Kung hindi po kayo makakita ng drop out sa mga bike shop, dalhin nyo lang po dito. Kung hindi naman kayo nagmamadali, processing is 1 to 2 days. Guys, hanggang dito na lang po muna yung video natin sa mga updates natin dito sa Andy's Bike Shop. Andy, hi ka muna. Bad trip siya, nagta-tablet. Okay, huwag niyo po kalimutan subscribe channel ko, click bell button para lagi kang updated sa latest vlog natin. Ingat mga kapadyak.